This is fried crispy lumpia wrapper with condensada for only 60 pesos, mga mamis. Subukan nyo po tong gawin, mga mamis. Sobrang yummy, sobrang sarap. Hello mga mamis, good morning. Hindi po ako magloloto ng ulam. Ang gagawin ko ngayon ay maggawa tayo ng crispy lumpia wrapper with condensada. Ayan po yung lumpia wrapper, mga mamis. 20 pieces po yan lahat. Mga 25. Yan. Tsaka yung kondensada, isang lata ng kondensada. At ayan po mga mamis, pagkatapos natin bilangin, atin po siyang iprito. Tara, let's fry! Ayan, maglagay na po tayo ng cooking oil. Iisa-isahin lang po natin mga mamis dahil maliit lang po ang ating kawali. Hindi po natin malunod ng sabay-sabay. Ayan na po ang ating kondensada. Ayan do rin, kondensada lang po yung ginamit ko mga miss dahil ito lang po ang mura. Pero kung kayo naman din ang maggawa nito, nasa sa inyo naman kung anong gagamitin yung kondensada. Mas masarap talaga yung Alaska or yung Carnation. Mas masarap talaga yun. Pero sa mga nagtitipid dyan, ayan, ayan, pints na to yung do rin na kondensada.
Dahil hindi naman lahat tayo may may pambili ng kung nagtitipid tayo, ayan, ito lang talaga yung madali nating mabili yung Doreen dahil mura lang yung Doreen kaysa sa Alaska at saka yung Carnation. Ayan. Wala akong magawa this morning mga mamis. Kaya nag-pride na lang ako nito. Nagawa na lang ako nito. Ayan, at madali lang naman din siyang iprito. Mga lang, mga 10 seconds. Ayan, luto na siya. Tapos maglunod na naman tayo. Ayan, madali lang siyang gawin, mga mamis. Pero kailangan pag naluto na to lahat, kailangan kainin natin at hindi natin paabutan ng mga dahil siya, mawala yung pagka-crispy niya. Kung kung sa Bisaya pa mga mais, mukuan siya mahupas. Kung dugayon na kaon gani, muhupas siya. Kinahanglan og magluto ta ni atong kaonon dayon para dili ta maabtan sa hupas. At sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like, share, at pa-comment na din kung nagustuhan niyo po tong crispy lumpia wrapper ko at kahit po sa button bell para update po kayo sa aking mga luto, affordable cooking araw-araw sa YouTube. Alam mo yung isa manikin? Oo. Ang dami yung masad. Itong tilaw? Ano ba? Ano kayo? Mag-ride siya pa doon sa house. Siya ang usa? Invite rin ko nung kunin sa doon. Sabi doon. Siya o na lang. Wapo. 5'7"
Ayan po, nakailang lunod na po tayo. Malapit na pong matapos. Ayan, medyo madami-dami na. Ayan, tapos na pala. Ayan, ready na po na lagyan natin ng kondensada. Mag-toppings po tayo isa-isa ng kondensada sa ibabaw. Toppings po natin mga mamis. Para perfect ang ating crispy lumpia wrapper. Yan. See you this lunch. Bye!